O, edi salamat. Madi kami nagdanag ba? Di ba, Emma? Oo nga. Kaya mumulaga mag-awawir ka. Garami ka kami tubing mo. Kaya nga. Bakit ba? Gusto mo na ba magka-baby? Gusto mo ako na lang. Ha? Anytime, any place. Oo. Nangagawin baga na ba? Anytime ka na, kung any place. Garaw mo. Sauce! Pakpakawan ng Andres. Apa nalakati agaw aware. Alay mga tuwingin na eh. Okay. In your dreams, Emma. In your dreams. Ano ba laong? Sapsapulin da ka nga ni inang kintatang maul. Baka namuryot da. Oh no! La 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 la. Cute eh. Yahoo! Sapsapulin da ka siguro ba daw? Nya. Sana all. Madanagan da siguro na yan. Hindi mas may tunog mo. Ana? Kasano tata? Duwa kayo may agbambantay jubing, mapukaw pa eh. Bakit ni Emma mo ngamin lakain, bati na. Sika namin. Apa yung batay? Bakit ang kandin ba mo raramidam? Ha? Eh, hindi ko naman alam na ganun yung mangyayari, kuya. Apa niya kami di bang panunutan? Adi lang ubram, pantahan na jubing, di pa yung maramid. Gusto na mo to ng alakay, kadi mo mga kinayat. O ano tata? Kasano ngayon mabisin jubingan? Oras nga mangyari jubing ko. Patalawang kayo nga talaga. Ang kamat kasta alakay. Ang ame, narami ito balay. Ang laba ka tagluto. Ha? Lumaki narami dyaw, madyak ka palagpasan. Patalawang kayo nga talaga. Tayos mo to ng alakay, nakapag-report na ta baranggayon. Po Diyos ko. Kasano tata? Pagsasapulan tayo. Ha? Tsaka mo alakay, nagsabol-sabol kami ni Emma tatay, kawam mo. Nagsapol kayo no, at alam niyo di pinagsapol yaw. Almat lakay, nagado nagdamdamagamin, kaumalat ta. Gana, napananaw tayo beng, tumalaw. Makapa-high blood kayo, nimal. Hahanapin namin, kuya. Huwag kang mag-alala. Hanapin, totoo. Kanina pa kayo naghahanap, di nyo nga mahanap. Haan mo mga bugbuggawan natin ko lakay, kitam ni, mabutungan. Ay, ako di pakialam ko, mabuto ka ta. Ha? Di mo pigpig santang iwa mo nga alakay. Ano tinay barangay hall ka babae. Ay na, ang pakialam ko, tito na barang ngayon. Iwan mo kita, talot ta, makita. Kitan lakay, madin mo na pigpig santang iwa mo. Utat na, duwa kayo pinapantaw. Ay, katwa na jubin jay, sinaw. Ag sinsinurot kay latta. Kasano kayo naman po nga jay? Ha? Dito ko ti biro ko niyaw. What? Ay, oo nga pala Emma, walang kasama si Nika doon. Tati kong kunakong guys. Imbis ka mag-isa natin mapukaw, aging duwa pa eh. Uwi ka na, ate. Kami na lang ni Kuya Andres yung maghahanap. Basta, tawal kang panulog ka. Hingarod lakay. Kanapin kang turo na yawin ka na. Hingarod lakay, nako. O ikaw, anong tinatay-tay mo dyan? Tulungan ko maghanap. Saan natin nahanapin, Kuya Andres? Basta, sumunod ka sa akin. Saan mo? Yang matay magbratap tangal daway. Nataw ko ni Baag. Ay usap ko tayo minom. Init. Ni, Mercedes ako to ya. Papalan na natin ito. Mercedes! Oh, bakit, Kuya JR? Saan ka pupunta? Ang init. Hindi ka nga dito. Ba't anong ginagawa mo dito, Kuya JR? Wala. Nagpapahangin lang. Wala kasi magawa eh. Bakit? Wala bang naka-schedule ngayon na palanitan ngayon? Wala nga eh. Ikaw, may alam ka ba? 3 buwan na akong hindi na nakakatikim ng mantika. Yun lang. Wala akong alam. Huwag ka natin na itagtungtong ta. Dapat ibanggam tabag mo ah. Binigay lang to sa tabi-tabi. Huwag mo naman bilisan maglakad, Kuya Andres. Ni, Andres Hadi ah. Uy Andres, papalan niyaw. Tara. Nakapudpudot pag nabag na kayo. Hi Emma, sexy. Pukaw jubing ko.
Ating amin na Sino nga ubing mau? Panganay na ibunsaw. bunso ka. Bunso. Kasalamat po kawajay. Ha? Oo nga, Kuya Andres. Paano yun mawawala? Eh, hindi pa naman yung nakakapaglakad. Malay ko sa kanila. Ito kasi oh. Paulit-ulit ka naman, Kuya Andres. Oo, nakakasalanan ko na. Paano mawawala yun, Emma? Eh, hindi pa naman siya nakakapaglakad. Andres, baka nakuha umaadya yun. Kumaw ngay bagbagam. May saka mo. Mamati ka pala. Hindi kumaw ka. Panahon pala ni kupong-kupong nga dyan. Dumlam mo Sa balde pa daw tatan. Ha? Dando pa malalat puting ban. Ata, may sama lahat nga puting ban. Hindi natin pupus na nga kasi dyan kung madi magpaypaysaw. Madi ka mati dyan, Andres. Trending nga dyan. Ay, pidala mati kita. Trending na kita. Mabalinak pa, jilendeng. Ato. Sa bagay, pepeso at Andres. Kuya Andres, Ano na naman yun? tara na, hanapin na natin si baby. Okay. Ba't di nyo palang i-report sa barangay? Tapos na. Nai-report na namin. Oh, nai-report nyo na pala. Nga buting report yun, Andres. Kisti sa pam, dugulang kan. Alam nga mati, i-report ko ata, oy. Pay, sino ba kin basol? Ato na eh. Oh. So kami kin basol, tapos ulit yung report mo, madalibing mo. Iwan niya. Maligar tayo yung pa-report ko ni Kapitan ha. Dapat ikaw ang pinareport ko. Ako na naman. Paulit-ulit. Eh, sino pa nga ba? Tama naman yung sinabi ni JR. Mali ka, Kuya JR. Mali ka rin, Andres. Sino ba yung nawawala? Di ba yung bata? Ayong gaya Andres, kasi baga ni Mercedes. Kisti sa bam. Yan niya lang gamit ibagbagam. Tuloy na matiak kanyam. Ano, Kuya Andres? Makikipagmarites na lang ba tayo dito? Pasensya ka na. Sige, tita kayo. Tabiro kami pa jubing ko. Okay. Sige, Mercedes. Kawawa naman si Andres, Kuya JR. Mahalin nila yun. Basta mag-pray lang tayo. Bakit? Marunong ka ba mag-pray, Kuya JR? Oo naman, dapat bago tayo kumain at matulog, mag-pray muna tayo. Ah, ano kaya kung tulungan natin sila maghanap? O sige, doon tayo sa kabilang barangay. Tara. Tulad ka di balayon balaong, baka sapsapulin na ka ni inang kintatang mo. Baka madanagan tayo dahil. Kuya Andres, di ba si Bak yun? Ano yung dala-dala niya? Ano balaong, may tagpasyar? Kisti sa bam nga talaga. Tatay mo kayo sa puno na taubeng. Napangami pa dyan barangay hulain. Apoy ta sapsapulin nyo. Kisti sa bam. Alahan matimi sa pulain. Manong nga oras sa mapugpura taubing ay. Kaya nga Bak, ang dami na namin napuntahan. Nandyan lang pala sa'yo. Apay ngamin nga baybayan nyo ato ubing iday, may sana. No napukaw ato, di napukawain. Pasalamat kayo, ta siyak pati nakakita. O, di salamat. Mati kami nagdanag ba? Di ba, Emma? Oo nga. Kaya mumulaga magaw-awir ka. Gamit ka gamit ubing mo. Kaya nga. Bakit Bak? Gusto mo na ba magka-baby? Gusto mo ako na lang. Anytime, any place. Oo. Nangagawin baga na ba? Anytime ka na, kan any place. Karawang mo. Sauce! Pakpakawan Andres. Apay, nalakati agaw aware. Alay mga ito ubingin na eh. Okay. In your dreams, Emma. In your dreams. Napaka-choosy mo talaga, Bak. Kaya ka nababaak eh. Ako na kayo nagpe-presenta. Choosy ka pa. Ba't mo ba kasi pinagpipilitan yung sarili mo sa akin? Oh, no! Di pa ako ready sa kanyan. Kung gusto mo, magsulok ka. Kisti sa ba? Muta lang. Manok na ito, mas asidog ka nyamon. Tarayan pa ilaang. Apay, nagkulit ka na, Andres. Iba lang nga hanak pa ready. Di no kahit mo disikan. Suna? Sauce! Nagpati pala tubing ko? Never. Oo, madimit lagayam kayat ki. Yaw jo ato bingay, no sa maronoan yung babati jiwar. Oo. Narinig mo yung sinabi ni Baak. Huwag daw iwan sa labas. Dapat sa loob. Ang kaya dagawid din, nagadupay lang asawsawin nyo. Tara na, Emma. Bak, ayun talaga. Eh, Sa tama. Lakay, nabirukan yon. Ron, nalali Baak. Nagloko mga bakon, pinagdarag na tayo pa'y. Mati nga lukuha dyan. Pagpaitas una tinakala, ano sa bahali nga ay. Yawanan. Nusong marono. Mati babati tubing diwar. Tamat yunag. Intindihan dak. Malakay. Sige, kayo nagtubing dyan. Ay, pahay-blado ng takto. Israel, tabi tayo, mati makawal tubing. Dino-din naman ay papapanalan. Kikit kastuwi na ya.